Dito po tayo ngayon guys, papunta doon sa Blue Lagoon. Dito po sa Barangay Magtaon, Palapag, Northern Samar. Yan, napakaganda po ng tanawin. Kitang kita, kulay blue ang kadagatan. Yan. Ito pong dinadaanan nating kalsada. Ito po ang Coastal Road dito sa Pacific area. Yun. Pagdating dito guys, magbabayad ka muna ng 20 pesos para sa entrance at saka 20 pesos rin para sa parking fee ng ating motor. Iwan ko lang sa mga 4 wheels kung magkano. Kaya tara guys, pasok na tayo kasi nandoon na, kita natin doon yung Blue Lagoon. Ayun, dito tayo guys magpa-park kasi dito nakahilira yung mga motor. Umpisa natin maglakad papunta doon kasi nilagyan po ito ng tulay at natapos na rin to dati nung pumunta ko dito, hindi pa ito tapos. So paakyat na tayo guys dito. Ayan, padaan naman dito mga ate, kuya. Shout out sa inyong lahat, taga saan kayo? Ayun. Kitang kita ang puknat natin sa ulo. Lakad mo na unti. So ayun, malapit na tayo. Andito na tayo, kitang kita natin yung Blue Lagoon. Kulay blue nga yung dagat dyan. Mag-ingat lang kayo kasi medyo delikada po yan dyan. Baka mahila kayo ng alon paloob. Yan, ang ganda oh. Ang ganda naman talaga rito guys. Tanggal ang stress mo dito. Lahat pag nandito ka. Shout out dito kay ate. Taga Barangay Pangpang daw sila. Nakasabay ko dito sa Blue Lagoon. Yan, shout out sa inyo mga ate, kuya. Talagang napakaganda naman dito guys. Yan, makikita nyo naman oh. Ganda. Yan, mag-ingat lang kayo sa mga naliligo dito. Tsaka yung mga nagdadala ng mga pagkain, maging responsable po tayo. Ilagay natin sa tamang tapunan ng ating mga basura.